Hello guys, mga kabayan! Nandito naman po tayo para magbigay ng idea kung paano mag-install ng GPS, live monitoring, anti-carnapping, anti-theft device sa isang Previa 2018 model Toyota Previa po ito, van para sa Tatlo service. ng upuan sa likod. Sa gitna ho, tatlo rin. Ito, tingnan natin sa likod. Ayan. Oh, may lagayan pa ng dito sa likod. Oh. Baggage. Ito po yung sa likod niya. Upuan. Sara natin. Toyota Previa. Ito, ganda. Ayan. Maganda itong service pang family service. Ayan o, 2018 model. Ito po yung kanyang harapang dashboard, steering wheel. Ganda ito, Toyota Previa. Yung kanyang dashboard meter, maluwag. Kanyang radio. Iyon natin radio. Subukan natin yung start muna pala natin. Start on ang radio. FM 94.3 po ang istasyon natin sa Middle East, Pinoy Station. Tama po ito. Sige po, kampusin na natin ating installation. Madali lang po ito. Panoorin nyo guys para magkaroon kayong idea kung paano ilalagay yung mga sakyan ng live monitoring. Tama ho ito sa mga OFW, yung mga naiiwang sasakyan nyo sa Pilipinas. Mamumonitor nyo kung saan na pumupunta yung mga sasakyan nyo. Makikita nyo po kung anong oras nag-start at anong oras bumalik sa inyong bahay. Before tayo mag-start muna ng installation, start muna natin yung engine. Subukan natin, start. Check natin yung mga light indicators. Ayan. Check natin. Okay naman ho, wala problema. Pwede na tayo mag-start ngayon ng installation. Panoorin nyo na po mga kaibigan para meron kayo idea kung paano nyo lalagayan yung mga sasakyan. Madali lang ito. Basic installation ng GPS monitoring system sa Previa. Ito yung ating gagamitin device, made in Asia. Subukan natin made in Asia. Cutter ang ating gagamitin, light tester, cutter blade, knife, tape, itong screwdrivers plus minus, saka itong cable type, maliit saka malaki. So start po natin ang ating pag-installation. Ito buksan na, tanggalin muna natin itong screw, dalawang screw sa ilalim. Unahin muna natin ito nasa ilalim. Screw, ito pa isa, dalawang screw lang ito. Screw, tandaan lang. Yan o, dalawang lock lang yan o. Tapos hilahin lang natin to, lock, cover sa ilalim. Mayroong cover yan. Ayan, ito. Ayun, punutin natin yun. Dan mo na sa yan. Separate natin yan. Tapos to, meron pa itong screw dito sa gilid. Meron pa itong screw ito dito. Bunutin din natin, tanggalin natin ang screw gamit ang ating plus screwdriver. Ayan, ito po. Tapos sunod natin nasa ilalim lock sa gilid. Ito, ikutin lang natin yung lock. Ito po yung lock nya. Tapos to, birahin natin yung gilid. Tanggalin ko itong gilid. Ito, panorin nyo lang, birahin lang yan. Saglit lang. Ayan.
gamitan natin ng screwdriver. Dahan-dahan lang. Yan, ingatan natin konti. Tapos gamitan natin ng kamay na bakal. Ayan, dahan-dahan lang yan. Dahan-dahan lang para hindi masisira yung mga lock. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. Tapos yung gilid. Angat natin. Angat natin yung gilid. Yan. Dahin natin to. Meron din ito lock sa gilid. Dahan-dahan lang. Yan. Ito yung lock nya. Ito, tagalin natin. Screw gate. Dito po tayo hahanap ng supply sa ating device sa mga wire nito. Meron dito mga supply. Check ko lang. Check ko muna. Sunod naman natin tanggalin ito ang screw. Meron pa itong screw sa gilid. Isang screw. Ito po. Dalawang screw. Pagkatapos dahan-dahan na natin baklasin. Ito mga kunang dumi na aking kamay. Ang dami na nagawa. Ito po, bunutin na natin dahan-dahan. Ayan, dahan-dahan lang bunot. May mga lock lang yan ng konti. Angat natin ng konti ito isa. Angat lang, dahan-dahan angat. Para mabuksan natin to baba. Ito, ayan. Ito ang ating ingat ng konti. Angat. Ayan, angat ng konti. Angat natin ng konti ito para matanggal. Ayan. Ayan po, nakangat na. Kunting angat lang yan para matanggal itong gilid. Ito po, patakin natin to. Hilahin lang natin. Pull. Yan o. Tandahan lang yan. Ito. Tapos tanggalin natin to. Ayan. Hilahin natin to ang dashboard cover. Dahan-dahan lang. Ayan o. Yung sa gilid. Kabilang side. Ito po yung kabilang side nya. Ayan. Hilahin lang din natin konti. Konting hila lang yan. Ayun o. Tanggal na. Tanggal ng ating. Tanggalin natin itong mga wire sa terminal. Ayun. Kabilaan. Okay. Ayan o. Bukas na. Pwede rin ang tagal ito. Tulak lang natin ng konti. Push natin ng konti. Ayan. Teka lang. Wala kasi ako tagahap. Ito. Push lang natin ito para matanggal. Dito. Ayan. Tulak lang yan. Para matanggal tumaklap. Ganda. Ayan. Talas na. Okay. So maghanap naman po tayo ng power sa ating device. Kailangan natin ground saka ignition at B+ supply. Tanggalin pa natin to OBD. Pwede rin tayong kumuha ng supply dito sa OBD. Ito yung kanyang OBD connector. Ayan. Tingnan tanggalin. Ayan o. Pwede rin tayong kumuha ng supply dito sa number 4 ground. Ito yung kanyang ground o. Ground. Tapos yung kanyang B+ battery voltage supply. Ito color blue sa number 16. So hanapin po natin ignition. Ignition naman hanapin ko. So ito po, magti-check na tayo ng ating supply sa ating device. Unahin muna natin check yung ating power supply B+. Ito dito po sa previa sa may baba. Itong kulay itim, black. Sukatan natin. Ito nailaw siya. Nakapatay ho ang engine yan. Nakailaw yung ating tester, light tester. Ayan o. Umiilaw siya. Subukan natin sa voltmeter para sigurado. Ito 12 point ang voltahe niya 12.72. Ayan, hindi tayo mag-tap dito sa color black, kulay itim.
Tapos yung ground naman niya, ito yung white na may black. Dito tayo magtatap. Pwede rin natin testerin yan sa continuity test. Ito, ilagay natin sa kabila yung ground, sa gas ground, sa test probe. Tapos testerin natin sa ating tester. Ayan o, ayan, halos zero. Ibig sabihin nakakonekta siya sa chassis ground. Pwede rin tayo maglagay dito ng ground. Ito naman yung ating ignition. I-on muna natin yung susi. I-on natin ignition. Ito sa key. Yan. Yan po, naka-ignition na tayo. Maghahanap tayo ng ignition supply. Ignition supply. Ito. Dito po. Sa ignition supply. Color blue. Ayan. Umilaw na. Umilaw na yung ating light. Tester natin sa ating voltmeter. Ito, puno siya. Ayan, 12.48 pagka nakapatay yung makina. Pagka in-start natin yung makina niyan, tataas yan. Start ko lang yung makina. Ayun po, 14 volts. Pagka pinatay ko ang makina niyan, engine off, mag-o-off din niya. Ayun, zero. Ayan po, dito po tayo kukuha ng ignition sa color. Sa gilid lang sa baba, lahat ng ating supply. At 3 wire lang ako gagamitin natin, basic installation para sa ating anti-carnapping device at live monitoring. Kabayan, ayusin na natin. Pagkain na natin yung babalatan natin konti lang ang balatan. Dahan-dahan nila ang paglalagay natin. Unahin muna natin yung ground. Ito yung puti na may itim, stripe na itim. Ito po nakalagay ko sa ground, chassis ground. So balatan lang po natin ng konti yan, dahan-dahan lang, maliit lang. Ayan, magtatap lang tayo dito ng konti. Pwede rin ako kayong bumili ng mga wire tapping sa Pilipinas. Marami kayong mabibili sa Pilipinas. Wala kasi may mga orderan dito sa aming lugar, sa bansang Middle East. Ito, naghahilahan natin ng butas. Konting butas lang yan para dito natin papasok yung ating wire. Yan, dahan lang mo yan, konti lang. Mahina naman kumusumo yung ating device. Ito, pasok na natin ang konti yan. Yan, gandahan natin ang paglalagay ng connection. Dapat mahigpit para hindi maglulos yung ating connection. Pasok pa natin na isa, tapos ikutin lang natin, higpitan isang kapit. Yan o, ikot-ikutin lang natin. Yan lang kasimple. Dahan-dahan lang. Tapos lalagyan natin ng tape, electrical tape. Yan, dahan lang yan. Hindi natin makakuha sa bilisan yan. Dapat yung ating trabaho maganda. Magandang ating service sa ating mga customer. Saka sa mga sakyan, ayusin yung kakabit. Natin ang tape, ipitan rin natin yung tape. Tandahan lang, suot natin, ikot-ikutin, ipitan ng tape. Yan lang ang papalit niyan, dali lang para maganda yung lapat, maganda yung contact, joint. Tapos lagi yun natin lalagyan ng the best, lagyan natin ng hindi yung kalilimutan yung cable tie, kasi lumuluwag yan sa init ng panahon, sa katagalan lumuluwag yung tape. Dapat meron yung cable tie yan para
para lagi mahigpit. Ayan o, cut natin. Isunod natin yung power sa kulay itim po. Dito lang yan sa kulay itim. Pwede rin ako kayo mag-tap sa may fuse box, pero mas maganda dito nakatago, hindi basta lang makikita kasi pagka sa fuse box madali ang tanggalin. Dito nakatago po, sekreto, secret yan, hindi ka basta makikita ng iba, bihira lang. Ito, putasan din natin itong live, itong B plus natin, battery supply positive, ibig sabihin ng B plus positive. Putasan natin, tandaan lang para din masisira yung wire. Ayan o, masikip pagka unang pasok eh. Ito yun, ano pasok na maluwag na yan, isang ikot pa, kailangan ko simple, kaya yung gawin ito eh sa yung mga sakyan. Maganda ito sa mga sakyan kasi kikita nyo yung masakyan kung nasa halimbawa hiniram ginamit ng iba, makikita nyo kung saan dinadala kay mga delivery, malalaman nyo kung nasa na yung mga sakyan nyo parating na umlayo pa. Yung monitoring system, kung hindi lang nakakalam nito, kaya pressure nyo na sa mga may sasakyan dyan, sa inyong mga katropa, para makaroon sila ng idea dahil lang pala maglagay ng monitoring system sa mga sakyan. Hindi naman ito makikita iba, meron itong mga password saka username, hindi basta mabuksan yung ating system, meron kayong username dyan saka password. Lagyan natin ang tip at cable tie ng ating B plus positive from battery, lagi ito naka-on ating device. Cut natin, ayan o, puputol na. Sunod natin yung yung ignition, yusin muna natin yung balag yan, palutan natin yung maganda, lagyan din natin ang tape, lagyan din natin ang balag ng tape para hindi basta matatanggal yan. Ayan, balutan natin ating connection parang original connection. Yan, tape, lagyan pa natin ang tape, tape natin ang maayos, mabuti. Yan, sunod po naman natin yung ignition, yung sinukatan natin kanina dito sa may kulay blue. Dalawang blue ito, isang malaki saka isang maliit. Dito tayo magtatap sa maliit na blue. Ito yung ignition, pagka nakabuhay yung engine makakaroon din ho ng power yan. Yun po yung tinatawag na ignition power. Balatan lang ho natin ng konti ito, konting balat lang yan, dahan-dahan lang yan, konti lang yan, yung lalakyan. Butasan rin natin, dahan-dahan na yung butas niya, butas, dahan-dahan. Mahirap talaga ipasok pagka unang pasok. Yan o, butas na, hindi lang yan. Pasok natin ito, ito yung ating ground, ito yung ating ignition pala, ground na kulay brown. Yan, pasok ulit natin ang isa pa. Ayun o, ipitan yun, ikutin, ikot-ikot lang, ikot-ikot no, mahilo. Yan, maganda yung ating connection. Ipitan, press natin para mahalapat at tape, lagyan natin ng balot. Ayun, ipitan natin, hilahin natin tape para maigpit. Hilahin nyo po para kapit na kapit yan. Huwag natin tape na maganda. Plus lalagyan pa natin ang double sa ito, cable tie. Ayan o,
Ayan lang po simple. Cable tie, higpitan. Ayun o. Dapat na dapat yan. Putulin ang cable tie. Oh, tapos na. Napakadali lang. Lagyan pa natin ng tape. Magandang tingnan. Hindi na lang makikita yung connection. Tape pa natin yan. Yan. Lagyan natin ang tape. Para hindi rin nila matanggal. Ayan. Maganda. Tape. Tapos ito po. Ito po yung ating connector. Ito. Ito yung ating connector. Tatago ko na lang sa loob. Sa loob ng dashboard. Madami tayong paglalagyan nito. Habaan nyo lang yung wire, tago nyo doon sa loob, nakagitna. Diskarte na lang yan sa pagtatago. Basta huwag nyo lang itatapat sa may metal. Kailangan naka pre-metal to, hindi nakatapat sa metal yung ating device para makasagot ng GPS. Okay, dahil lang po ito. Ngayon ilalagay ko na yung point device. Ito po, pasok natin yung wire sa loob. Iusin natin, pakapasok. Magiging lang tago to para hindi rin ba sa makikita. Yan. Ayusin natin yung tago. Yan. Okay. Lagyan ho natin ang ilalagay ko lang ito sa loob. Tatago ako. Ito ilalagay ko lang dito muna sa ibabaw lang malapit kasi sa monitorin na naman ito ng company para makita nila yung kanilang sasakyan, mga driver. Connect ko muna yung device. Ito po yung ating device. Ayan, ito po yung ating device, may ilaw na ibig sabihin po yan nakakonekta na sa system natin yan. Makikita na natin yung ating vehicle kung nakasana, kung nasaan ang location, kung anong oras nag-start, kung anong oras huminto, tumigil, nag-parking. Makikita natin to sa ating monitor. So dito po pwede natin ilagay sa loob, buksan to, doon din dito lang sa loob, kahit saan ho yan pwede ilagay dyan, pwede itago yan. Okay, hindi lang, kaya niya po. Pakisira na po sa mga tropa para marami makatuto. So may mga may-ari ng mga sakyan dyan para mayroon kayo idea. Katago ko na lang. Lagyan natin ito ng cable tie, ang ating wiring. Ito, lagyan lang natin ng cable tie para hindi siya nakakalat. Cable tie. Ayan. Cable tie lang yan. Isa pang cable tie. Dito. Sa gilid. Para malinis yung ating wiring. Ito po yung cable tie, putulin natin yan po. Tapos ng ating installation. Ngayon po isasara ko na yung ating dashboard. Unahin po natin itong ibalik natin mga wire. So ito muna, ayun. Tapos yung kanina ito yung sa yung ilalim, ito yung lock sa pinakailalim. Lagi i-break natin to, itong bukasan ng makina. Tulak lang yan, pupush lang natin ng konti. Ayan, dapat tama sa sentro. Ayun, push. Tapos meron pa itong isa, ito sa ibabaw. Pupush din natin yan, tulak. Tapat natin sa kanal. Ayun. Tapos itong mga connection. Tapos itong mga connection, balik natin. Yung mga connection, ayun. Connection. At ating itulak na to sa push lang to, madali lang.
Push. Push lang. Ayun. Sa kabila din. Tulak lang nito. Yan. Malak. Tornilyo. Lagyan natin ang tornilyo. Balik natin ang tornilyo sa kabilang side. Yan po. Ito yung tornilyo niya. Lock. Sa kabila. Maganda yung sa kabila. So, para sa ilalim. Sa ilalim ng side. Dito. Ito. Sa ilalim. Ayan. Balik natin itong tornilyo. Tapos itong ibabaw. Balik natin connection. Ayun. Tandaanin na natin. Yan. Tulak natin ito. Push lang yan. Oh, okay. Saka ito. Push lang din to. Push. Ito, tama natin to para matulak natin. Yun, ang lock. Tulak na natin to. Dahan-dahan lang ako bigla to. Ayun. Nabigla, di sarado. Saka ito, gilid. Sa may tulak lang din to. Ayun, push na. Ito, sarado. Sir natin. Tapos yung baba naman. Ito naman yung baba. Ito naman pong gilid sa ilalim. Ibalik natin yung cover sa gilid. Meron lahat ng lock. Tama lang natin. Ayun. Push. Yan. Mga lock lang to. Yan. Pok-pok-pok lang yan. Itong cover. Lock sa gilid. Meron pa sa ilalim. Final. Balik natin yung connector. Ayun. Shoot natin sa loob. Ayun. Balik natin mga tornilyo. Tornilyo. Ayan. Isa pa. Para matapos na ating installation. Madali lang. Kaya-kaya nyo to. Sa panoorin nyo ating mga video, matututo na kayo. Mayroon na kayong kakaroon na kayo ng idea para sa monitoring system. Anti-carnap, anti-theft sa inyong sasakyan. Ito po, tapos na. Maraming salamat po mga guys at sa muling ulitin. Pakishare na lang po sa mga driver na mga may-ari ng sasakyan sa inyong mga kasama para matuto rin sila. Maraming salamat po at thank you sa inyo lahat mga katropa. Bye bye.